Thank you for calling SB Madrid Law Firm. Pull the trigger. Ain't nobody gonna do for you. Pull the trigger. Don't hesitate, just shoot. Hello Madrid Nation! Good day sa inyong lahat. Nasa panibagong episode na naman tayo ng Madrid Tips. And today I would like to share with you 6 ways you don't realize you are making a bad impression at work. And that is of course by careerhub.com. Number 1, always being late. Ugaliing magbigay ng tamang oras sa pag-aayos sa bahay at sa pag-alis sa bahay. Ang pagiging late madalas ay isang pahiwatig ng kawalan ng respeto sa company at sa iyong mga katrabaho. Number 2, being disorganized. Kung hindi mo maayos ang area ng iyong pinagtatrabahuhan, iisipin ng mga katrabaho mo na hindi mo rin nagagawa ng maayos ang trabaho na ibinibigay sa iyo. Number 3, grooming at your desk. Huwag gawin sa trabaho ang mga bagay na dapat gawin mo sa bahay tulad na lamang ng paglalagay ng make-up. Kung kailangan itong gawin, ugaliin na mag-excuse at pumunta sa CR at doon mag-ayos. Number 4, being cavalier. Magandang maging positibo ngunit huwag itong i-overdo dahil baka isipin ng mga katrabaho mo na hindi ka seryoso sa trabaho o baka naman ini-ignore mo ang kanilang mga concerns. Number 5, cursing frequently. Ang pagsalita ng masama o ang pagmumura ay nagbibigay sa iyo ng imahe na hindi ka marunong makitungo sa tao at ang pinakamatindi pa ay magbibigay sa iyo ito ng imahe na wala kang pinag-aralan. Number 6, over-promising. Kung ikaw ay may binitawang salita na iyong gagawin, siguraduhin na ito ay iyong magagawa sa tamang panahon. Huwag hayaan na magkaroon ng isang reputasyon ng isang empleyado na hindi matapos ang kailangan gawin at isubmit sa tamang panahon. Siguraduhin realistic ang ibibigay na deadline sa iyo upang ikaw ay magkaroon ng sapat na oras upang magawa ito at maisubmit sa tamang oras. And that's it for our Madrid tip today. Kaya naman, siguraduhin na sundin lamang ang mga ito upang hindi ka magkaroon ng bad impression sa iyong trabaho. And for more Madrid exclusive videos, just click the link below and follow us on our Facebook page, that is facebook.com/MadridPH, and subscribe to our YouTube channel, that is youtube.com/MadridPhilippines.